Alright, so dahil hindi pa tayo makatulog ngayong gabi, gumawa tayo ng video lecture para ipagpatuloy yung ating dinidiscuss last time na about sa tamang pag-iipon at saka tamang pag-iinvest. O, i-review muna natin, di ba? Sabi natin nung una, okay, ang first step na gagawin natin is yung pag-increase ng ating psychological wallet. At kung hindi mo pa napapanood yung video natin doon, panoorin mo muna, di ba? Sabi natin doon, ang psychological wallet ay yung ating proper mindset. Na kung saan, di ba, ini-increase natin yung amount of money na kailangan nating maitabi sa ating literal na wallet, okay, para maiwasan ng paggasto. So, yun yung na-discuss natin doon sa unang step or unang part ng ating Christmas special lecture, okay, about sa pag-iipon at saka pag-iinvest. This time, ang pag-uusapan naman natin ay dalawang bagay. Okay, una, i-distinguish natin ano ba ang pinagkaiba ng savings at saka ng hoarding. Okay, kasi nalilito talaga ang tao kapag sinabing savings or hoarding. So mamaya pag-uusapan natin yon. Ikalawa, okay, sasabihin natin dito sa video lecture na ito kung ano pinagkaiba ng abundance formula at saka ng poverty formula. Okay, may dalawa palang formula, pag gusto mong yumaman at saka pag gusto mong maghirap. Pag gusto mong maging abundant, saka ang gusto mo ay mabaon sa utang maghirap. Ayan, okay, so yun yung mga i-discuss natin. So huwag na natin patagalin. Unahin natin yung pinagkaiba ng savings at saka ng hoarding. Uunahin ko na muna yung hoarding. Pag sinabi mong hoarding, hoard, hinohoard mo yung pera, hinohold mo. Okay, bakit mo hinohold yung pera? Kasi meron kang gustong bilhin. Okay, at pinag-iipunan mo yun. Maraming tao, or maraming Pinoy, na pag sinabing savings, iniipon nila yun, tapos ibibili din nila ng kanilang mga wants. Okay, for example, diba? Pinag-iipunan kong bumili ng bagong model ng phone. Okay, ang tawag dun hoarding. O dinedelay mo lang yung iyong expenses. Ayan, okay. Hoarding ang tawag doon, delaying of expenses. Inipon mo lang, and then eventually, in a short term, ibibili mo lang din, okay, ng something na kailangan mong gamitin o gusto mong gamitin. Okay, hindi savings ang tawag doon. Pag sinabi natin savings, savings is naghihiwalay tayo ng pera for a certain purpose. Okay? At normally, ha, okay, ang pinupuntahan ng savings natin ay napupunta sa investment. At pag sinabing investment, something na merong return sa atin. Yung kasing sinasabi natin hoarding kanina, di ba, hinohoard natin yung pera, hinohold natin yung pera, and then eventually, bibili natin ng mga expenses, dinedelay lang natin yung expenses, eh. Di ba? Yung ating gastos. And normally, yung binibili natin is for pleasure, di ba? Yung para sa kasiyahan natin. Sabi nga, di ba? Emotional daw tayong mag-decide, okay, when buying something. So, gusto ko to, hindi ko pa to, hindi ko to bibili, minsan lang, okay? Yun yung hoarding na tinatawag. Pag sinabi natin savings, we save for a purpose, we take a certain amount of money, okay, from our income, yung sources, yung kita natin, okay, because we want to eventually invest it. Ayan, di ba? Invest, at pag sinabi mong invest, may balik, may return. Either pwede mong ipangpunan sa negosyo, or di kaya naman, ang savings ay ginagamit for emergency purposes. Okay? At pag sinabi mong emergency purposes, mga something na mangyayari na hindi natin inaasahan, katulad ng halimbawa, may magkasakit sa pamilya, o ikaw, magkasakit ka. Di ba? O kaya, meron kang sasakyan, tapos nasira yung sasakyan, so for emergency purposes. Kumbaga, yung savings, inihihiwalay natin, okay, for emergency purposes, baka kasi may mangyari. Okay? At meron tayong mahuhugot. Okay, kumbaga, hindi mo yan pwedeng galawin kasi for emergency purposes nga lang yan. Okay, o di kaya nga, nagsasave tayo kasi eventually, gusto natin, dadalhin natin yung ating pera, okay, sa something na magbibigay din sa atin ng additional income or additional ng kita pa. Diba? At yun yung tinatawag na investment. Pwede mong halimbawa, ilagay sa stock market, o kaya ibili ng lupa, o kaya mag-put up ka ng business. Yan, okay. Yun ang pinagkaiba ng savings at saka ng hoarding. Kaya sana, huwag kang malito. Okay? Dun sa, huwag mong maging interchangeable yung dalawa. Okay? Yung sinabi natin, ha, pag hoarding, dinedelay mo lang yung expenses natin. Short term lang siya. Okay? Pag sinabi mong savings, long term ito. Kaya nga, di ba, dalawa.
either for emergency purposes o kaya eventually i-invest mo. At yung pag sinabing invest, something na may return. Okay? So okay na tayo dun, ha? Na-distinguish natin yung dalawang bago na yan. Ikalawa, yung sinasabi natin pinagkaiba ng poverty formula at saka ng abundance formula. Okay, unahin natin yung poverty formula. At marami sa atin ang guilty dito sa poverty formula na ito. Okay? Maraming naghihirap, di ba? Maraming, di ba? Tinuruan ba tayo kung paano mag-gumastos? Hindi naman, di ba? Naturally, gastos tayo ng gastos. Okay? At ang sinusunod na natin formula, yung poverty formula. At maraming guilty dito. At ano ito? Okay, ito. Di ba? Pag tayo ay kumita tayo, income natin, di ba? Anong ginagawa natin? Ima-minus natin o babawasin muna natin lahat ng gastos. Di ba? Kita minus gastos, kung anong matira, yun yung savings. Yan, di ba? Ganun na nangyayari sa atin. Ang tawag dun, poverty formula. Bakit? Di ba? Pag kumita ka, tapos ibinawas mo yung mga expenses mo, yung mga gastos mo, siyempre may matitira. Una ang tanong, may natitira ba talaga? Kasi nga baka mas malaki pa yung gastos natin kaysa dun sa ating income. At normally nangyayari talaga yun. Okay? E paano yung nangyayari? Napipilitan tayong umutang. At alam natin na pag tayo umutang, nagiging addiction din ito. Diba? Nagiging addiction, lagi tayong umuutang ngayon sa... Diba? Lagi na natin ginagawa, hindi na tayo makaipon. Ayan. Kaya tinawag siyang poverty formula, diba? Income minus expenses equals savings. Eh, ang tanong, meron pa bang natitira? Kasi nga, diba, dun sa unang lecture natin, kapag ang tao mababa ang psychological wallet, ang tendency niya kapag may dumadating na pera, okay, na extra pera, na feeling niya, hindi siya komportable na meron siyang hawak na doon, gagastusin niya. Ayan, ganyan ang thinking kasi normally ng mga Pinoy ito, ha, 'di ba? Yung emotional kasi tayo pag nagde-decide pagdating sa usaping pinansyal. Kaya nangyayari nga sa atin, 'yan, nababaon tayo sa utang, 'di ba? Mas malaki pa yung gastos natin at normally kapag may mga credit card tayo, binibili natin yung mga hindi naman talaga natin kailangan. Alam mo naman, sa galing talaga ng mga marketing ng mga businesses diyan, 'di ba? Yung pupunta ka dun sa, halimbawa sa mall. Pupunta ka. And then, mapapatingin ka. Sa galing nung nagmamarket, syempre, train sila doon. Sa galing nung nagpo-promote ng product, parang mapapaisip ko, parang kailangan ko to. Diba? Pero totoo nyo naman talaga sa kailangan. So, nangyayari, gagastos ka. Ayan. To the point nga na, gustong-gusto mo, ipapangutang mo pa. Ayan. Kaya tinawag siya na poverty formula. Okay? Kung gusto mo talagang makaipon, okay, mag-shift ka ng paradigm mo or mag-shift ka from poverty formula to abundance formula. Okay? At ano naman itong abundance formula? Actually, tinuro to ni Brother Bo Sanchez sa atin. Yung tinatawag na 10-20-70 rule. Okay? Ano ba yung 10-20-70 rule na yan? Okay? Or 20-10-70 rule, whatever. Okay? Ito, babaguhin natin ng titwist lang naman tayo ng konti dun sa ating formula kanina. Di ba? Ang poverty formula, income o yung kita minus gastos equals savings. Try natin baliktarin ngayon. Okay? Kapag may kita ka, okay, tanggalin mo na kaagad yung savings. Okay? Ang tawag doon, pay yourself first. Yan. Kasi nga, di ba, syempre, pinaghirapan mo yung pera yan. Kailangan magtabi ka muna para sa sarili mo. Okay? Pay yourself first. So, tanggalin mo na kaagad yung savings. At kung anong matira, yun yung magiging expenses mo. Alam mo kapatid, kapag ito ay sinunod mo, malaki ang pagbabago mangyayari sa buhay mo. I know, because ang noong unang ginagawa ko talaga, poverty formula. But then again, nag-shift nga ako to abundance formula after kung matutunan yun kay Brother Bo Sanchez. Okay? At ang nangyayari sa akin, kung ano na lang yung matira, yun nga ang magiging panggastos natin sa expenses, panggastos natin sa mga kailangan natin, okay? Parang I live within the budget, I live within the means. Diba? For instance, diba? Meron tayong, halimbawa lang, diba? May 10,000 pesos, okay, magtabi tayo halimbawa ng 3,000, yung 7,000, yun na lang talaga yung gagastusin natin. Okay? And then, yung 3,000, nakasave na yun. Diba? Sabi na natin, for emergency purposes, or kapag may dumating na opportunity,
para tayo ay mag-business. Ayan. So, dun sa 7,000 pesos, yun na lang yung pagkakasahin mo talaga. So, sa 7,000 pesos, mafi-filter mo, actually mafi-filter mo dito, yung mga ginagastos mo na needs or wants. Diba? Siyempre, sabi natin, ipaprioritize natin yung ating mga needs versus wants. So, dito, dahil nga naka-intact yung budget natin, diba? 7,000 pesos. Ang nangyayari sa atin, napipilitan tayong mamuhay lang within 7,000, within the budget. Bahala ka na kung paano mo yung gagastusin, diba? But syempre, ipaprioritize mo muna kung ano yung iyong needs versus wants. Okay? Ngayon, okay, pinakita natin yung abundance formula. Kumpletuhin na natin bakit siya tinawag na 10-20-70. Okay? So, actually, kapag kumita ka halimbawa lang ha, diba, ng 10,000 pesos. Okay? Ang maganda dyan, yung 10% na tanggalin mo at gawin mong tidings or para kay Lord. Okay? Yung iba pinapractice ito, minsan mas malaki pa nga. Mas malaki sa 10%. But then again, hindi naman natin sinasabi na fix yung ikaw po yung 10% na yan. Kung ano pa rin ang pwede natin maibigay para kay Lord. So dapat din naman talaga nagbibigay tayo okay sa simbahan. Or kung hindi man sa simbahan, itinutulong natin, di ba, sa ating kapwa. Yan, kumbaga sharing. Di ba? Para hindi lang tayo makikinabang dun sa ating income. So halimbawa, natanggal mo na yung 10%. Di ba? Okay. So meron pang 20% na pwede mo tanggalin para dun sa savings. Yan, di ba? Iihiwalay mo. So kung 10,000 pesos yun, 20% of that, that's 2,000 pesos. Diba? So magkano na lang natira? Binawas mo na yung 10% which is 1,000 and then 20% which is 2,000. So may 7,000 pa. Yung 7,000, bahala ka na kung paano mo yung gastusin. But then again, sabi ko nga, i-prioritize mo yung iyong needs versus wants. Okay? At pag sinunod mo itong formula na ito, kapatid, okay? Magkakaroon ng pagbabago sa iyong buhay. Okay? Ginagarantiyahan ko yan. Sundin mo lang yan. Okay? Ngayon, merong mga nagtatanong sa akin na, paano po kaya sa CJ kapag yung aking income ay halos equal lang doon sa gastos? So talagang totally wala nang natitira. Minsan nga, di ba, sabi nga, baon pa sa utang. Kumbaga, ang sinasabi nila, ang binibili na lang daw talaga nila yung mga pangangailangan nila. Wala na nga daw mga luho. Okay? Actually, hindi rin ako naniniwala dun. Kasi meron at meron kang mga gastos na pwede mo naman talagang tanggalin. Okay, halimbawa, pagsisigarin. Diba? Tanggalin mo yan. Magkano rin ang nagagastos mo dyan? Diba? Unhealthy pa yan. So, tanggalin mo yan. Yung pagsisoft drinks mo, kailangan ba talaga? Pwede mo yung tanggalin. Magtubig ka na lang. So, meron at meron kang mga expenses na pwede mo talagang tanggalin na inaakala mo lang na needs mo. Pero ang totoo, hindi naman talaga. So, saan ka ba naman nakakita, di ba, na ang kikitain mo ay halos equal lang dun sa panggastos? Di ba? Di sana, humanap ka ng mas malaki ang sweldo or mas malaki ang kita. Ngayon, halimbawa naman, talaga namang equal lang. Okay? Ang sagot natin dyan, mag-create ka pa ng other source ng income. Yung tinatawag nating multiple source of income. Kasi sabi nga natin doon sa una nating video lecture, hindi talaga pwede sa panahon ngayon na yung isa lang ang source ng income mo. Diba? Kasi paano kapag nawala yan? Wala ka ng trabaho. Paano na? Paano ka mabubuhay? Yan. At ikalawa nga, diba? Halimbawa ka, nawala ka ng trabaho o nawala ka ng pinagkakakitaan, katulad ng pandemic, yun, ang dami nagsarang mga negosyo. Kaya kung empleyado ka, apektado ka. Kung negosyante ka, apektado ka rin. Okay? Doon napapasok yung sinasabi natin, inihiwalay mong savings o yung emergency fund. Diba? At least sa pagkakataon yun, meron kang magagastos para mabuhay, diba? Habang wala kang trabaho o habang wala kang pinagkakakitaan. Kaya sana, okay, makatulong itong video na ito para baliktarin mo na ang maling paniniwala mo pagdating sa pag-iipon ng pera. Okay? Kung ang sinusunod mo ay yung kita minus gastos equals savings, baliktarin mo na siya ngayon. Kita minus tidings, yung pagbibigay natin kay Lord, kung nagbibigay tayo, di ba? O kaya sa kapwa natin, minus, okay, pay yourself first, o yung savings natin, equals expenses, o yung magagastos natin. And live within the means. Okay? At bago ko tapusin ang video na ito, gusto ko lang i-remind yung laging sinasabi sa akin ng aking lola. Laging sinasabi sa akin ng lola ko ito. Na hanggang ngayon, okay, daladala ko pa rin. Okay? Anong sabi niya? Huwag mong bilhin ang hindi mo kailangan.
at huwag mong kailanganin ang hindi mo kailanganin. Okay? So maraming salamat for listening, and I hope itong short video na to ay makatulong at makamissing sa iyong kamalayan para at least, di ba, magbago. Ngayon, natutunan mo, huwag mong iwanan lang yan dyan sa utak mo. Practicing mo, isabuhay mo. Kasi yung education without execution, naku, patay tayo dyan. Mahirap yan. Okay? Baliwala ang ating natutunan kung hindi natin i-apply. Kaya sana, lahat ng natutunan mo sa video na ito, ay ano, okay? I-apply mo sa iyong sarili. At gawin mong consistent, maging consistent ka. At naniniwala ako na you will attain, okay, the abundance. Yan. So maraming salamat for listening. And para sa mga first time na nakabili sa ating YouTube channel, kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. Okay? At of course, i-like mo na rin and hit the bell button para updated ka lagi sa ating mga lectures. So maraming salamat at pwede na tayong matulog. Okay? Ayan, nagawa na tayo ng video for sharing. So I hope marami kang natutunan. Thank you very much.